Yan, good day mga kapatid. Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Bago ang lahat, shoutout muna sa mga nag-comment, sa mga solid na kapatid natin sa last video ko tungkol sa change oil sa Yamaha. Shoutout kay Romik Kibit, Wapong Shoti Channel, kay Cesar Castillo Jr., kay Paring Lodi, kumusta ang buhol? Kay Kuya Bong Alonso, kumusta ang Sambuanga? Kim Black, welcome boss, welcome. At saka si Maot, Guapa, o si Idi Waray. Ngayon guys, mga kapatid, puntahan tayong may nagbukas na yung every Christmas, yung Pasko sa Naga. May makikita tayong mga bili mo, kaya yung mga prepare nila para sa darating. So samahan nyo ako mga kapatid at salamat. JLR, thank you from Thailand. Buka mo na. Nice. Nice.
Bye.